Isang magandang araw mga kapanambitan. Hello brothers and sisters! Hello, kasama natin ngayon si... Seminarian Justin Carla Binohar from Usurubio, Pangasinan. Whee! Ganun daw yun. So, anong meron sa Pangasinan na pwedeng may pagmalaki ninyo? Isa sa mga pinagmamalaki ng mga taga-Pangasinan, unang-una yung 100 Islands sa Wow. Alaminos. Oh. And pangalawa, yung in-enjoy natin dito na bangus is also galing sa Dagupan. Wow, ang sarap. So, may mga sweet ba doon o yung mga pang-dessert ba na pinagmamalaking sariling gawa niyo? Hindi ko masasabing dessert, pero isa sa mga nagbibigay tamis or flavor doon sa kinakain natin ay yung bagoong alamang. Galing sa Lingayen yan. Wow. Anyway, mga kapanambitan, panoorin po ninyo ang ating pong episode nito with Seminarian Justin Binohar, which is meron siyang mga sikreto na ibubulgar kung ano nga ba ang sikreto ng isang seminarista na ngayon ay papunta na po siya sa postulancy. Ano ang sikreto niya sa ilang taon ka dito? 4 years. 4 years na pananatili niya dito sa Christ the King Mission Seminary dito sa Quezon City. So patuloy po tayong manood. At huwag niyong kakalimutan i-click ang button bell, like, and subscribe. Kling, kling, kling. Ganun. Okay. Thank you so much, mga kapanambitan. God bless you all. Woo!